Ako po, very proud akong bumoto kay Attorney Larry Gadon o Secretary Larry Gadon mula po sa Poverty allevi Alleviation na opisina po, Presidential for Advisor for Poverty Alleviation under po ng Office of the President. At uh, ito nga po, nakikita ninyo sa si screen na tayo po ay 9,712,118. And we are hoping na madagdagan po ang bilang na yan ng mga at least 10 million pa sana, no? Para kung sakasakali na siya po ay kakandidato sa darating po na 2025 senatorial election ay maipanalo na po natin si Secretary Larry Gadon. Pero siyempre, hindi naman yung political uh, career or political ambition nitong si Secretary Larry Gadon ang focus natin sa oras na ito. Kung hindi yung kanyang pagsuporta unconditionally sa ating minamahal na Pangulong Bongbong Marcos. At dahil diyan, sa kabila ng sinasabi niyang pagiging kaibigan niya dito po kay Sara Duterte, eh talagang inexpress niya ang matapang na pananalita na hindi po mananalo ito pong si Sara Duterte sa 2028. Hindi daw dahil kay Sara Duterte. Yan ay paniniwala naman ni Attorney ni Larry Gadon at inirerespeto po natin yan. Kung hindi, ang mga supporter po nito at ito po ay aking tinatawag na mga DD sheets. Partikular, sa balita po ng Daily Tribune muna, ay eh, uh, ganito po ang sinambit. Yesterday po ito, May 22, 2024, Sarah won't win in 2028 because of DDS. Ayon po kay Secretary Gadon. Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon on Wednesday made a peerless forecast that Vice President Sara Duterte won't get re-elected or make it in any position in 2028. Naniniwala po ako dyan at yan po ang sinasabi na po natin sa mga nakalipas po na buwan at taon simula ng inatake po ng mga Duterte supporter ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pero bakit ba sinasabi dito sa balita na hindi marireelect itong si Sara Duterte? Kasi ang vice presidente po under the constitution ay pwede pong muling tumakbo sa ikalawang pagkakataon bilang vice presidente po ng Pilipinas. Pero ang presidente, syempre, isang beses lamang yan, isang termino lamang. At pwede nga kumandidato itong si Sara Duterte sa 2028. Ngunit, mag-isip-isip po sila ng malalim dahil sa ginawa po nilang pambabasto sa ating Pangulong Bongbong Marcos, partikular ang kanyang mga Uh, ama, ang kanyang ama at mga kapatid, eh wagas na wagas kung siraan po si Pangulong Bongbong Marcos, lalong-lalo na ang mga supporter po ng mga Duterte. Kaya hindi po natin yan makakalimutan. Gadon said, this is because of Sara's father, former President Rodrigo Duterte's diehard supporters and bloggers who kept hitting President Bongbong Marcos and pictured him as a drug user. Eh, siguro, may pagrespeto pa rin kahit paano itong si Secretary Gadon sa mga pamilya nitong si Sara Duterte. Pero tayo tahasan po nating sasabihin nang na pangunahing dahilan kung bakit hindi mananalo itong si Sara Duterte sa 2028 ay dahil sa kanyang ama na si Rodrigo Duterte at ang kanyang mga kapatid na si Pulong at saka si Baste. In fact, ang issue ng mga supporter na ito ni Rodrigo Duterte patungkol sa di umano'y binibintang nila o kasinungalingan, I, should, I uh, shouldn't say na di umano, ang kasinungalingan na binibintang po nila kay Pangulong Bongbong Marcos na ito'y gumagamit ng ilegal na droga ay nagmula after all dito po kay Rodrigo Duterte. Kaya tunghayan po natin at isubscribe po ninyo, panoorin po ninyo ang kabuuan ng vlog na ito ni Joshua Corpus mga tol kung saan siya po yung gagamitin nating yung vlog po niya ang gagamitin po nating video ipipin post ko po diyan para mapanood niyo rin po ng buo ang video na yan kasi nilaktawan na po natin yung preliminary or yung preview ng mga mahalagang salita dito nitong si Atty. Larry Gadon. Yun na po yung suma total eh, ng balita na binasa po natin kanina. Simulan po natin ang panonood dito po sa mga pahayag nito pong si Secretary Larry Gadon. Bigyan niyo ng highlight ay yung itong kasalanan ng mga DDS, ng mga bloggers kung bakit matatalo si Sarah sa 2028. Nakatitiyak ako na hindi siya ibuboto ng Marcos Loyalist, ng mga Ilocano, ng mga Waray at ng mga Ilonggo kasi araw-araw tinatawag yung bangag at adik si BBM, anong aasahan nyo? na boto. Araw-araw. At sino ba yung mga araw-araw na bumabanggit dito kay Pangulong Bongbong Marcos na mga supporter nitong si Rodrigo Duterte? Una dyan, itong si Mahar Luka na nagpakilala ng loyalista kuno pero napatunayan po natin na ang loyalty pala nito ay nasa mga Duterte. At siguro, yung mga vlogger na hindi ko na po kilala, Marami po sila eh, pero hindi maikakaila na ang mga ito nagkakaisa po sila sa kanilang naratibo at pinapakalat po nila sa harapan ng publiko na si Pangulong Bongbong Marcos ay gumagamit po ng ilegal na droga. Napatunayan na po natin yan na hindi po totoo. Una, noong pinagbintangan nitong si Rodrigo Duterte o nagpahayag siya sa kanyang talumpati na mayroong isang presidential aspirant na gumagamit ng cocaine, feeling alluded siyempre ang ating Pangulong Bongbong Marcos dahil alam niya naman sa sarili niya na siya ang tinutukoy nitong si Rodrigo Duterte sa kasinungalingan nito, pinatunayan niya once and for all na hindi po siya adik. Kaya pumunta po siya sa St. Luke's uh, Hospital. Ito po ay isang accredited center ng ating Department of Health for Drug Test. At doon nga po sa 2 minutes and 54 seconds na transaction time, it yielded a negative result sa ating Pangulong Bongbong Marcos para po sa paggamit ng cocaine. Kinwestiyon po ito nitong si Maharluka at ng iba pang mga vlogger at kinumpara para pa yung drug test na isinagawa dito po kay Sara Duterte. Pero sino ba ang paniniwalaan natin? Ang mga sinungaling ng mga vlogger na katulad po ni Maharluka o ang Testimonya po ng mga eksperto na under oath sinabi po nila na makatotohanan ang kanilang isinagawang drug test kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya doon pa lamang dapat kung hindi kayo tatanga-tanga eh hindi na kayo maniniwala. Dito po kay Claire Eden Contreras. At salamat yung mga tatanga-tanga na mga naniwala kay Claire Eden Contreras. Meron na po sa kanilang mga nagigising na sa katotohanan. I'm sorry for the word ah, kasi ako naman inaamin ko sa aking sarili na ako naging tanga once in my lifetime, partikular nung ako po ay uh, sumuporta sa nagngangalang Francis Leo Marcos pero kinalauna na pag-alaman ko na ito ay Norman Mangusin. Nabulag ako doon sa pagtulong niya sa ibang tao, akala ko mabuti ang kanyang layunin, pero hindi pala. Kaya naman, inaamin ko noong mga panahong iyon na ako'y naging tanga. At perhaps, pasensya ka na, Annalie Romero. Yung super chat mo doon sa isa kong channel, ginamit ko ngayon dito at pinangalanan kita. Kasi ikaw naman mismo umaamin na ikaw, kayo ay nabudol nito pong si Claire Eden Contreras. Ayon po dito sa kanyang super chat, oo, doon kami galing kay Ma'am Maharlika o mampakatawag niya, di ba? Ibang account ginamit namin, inactive na. Walang pulboron video na budol kami. Let us support our government po. Salamat sapagkat nagigising na unti-unti ang mga napapaniwala po nitong si Maharlika sa kanyang mga kasinungalingan. At ito po ang dahilan kung bakit kailangan po natin ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa mga taong sinungaling. Sapagkat Kapag tayo po ay nanahimik katulad po nung sinasuggest ng mga iba po nating naniniwala at nagmamahal sa ating pangulo na mag-focus na lamang daw po tayo sa mga mabubuting ginagawa ng ating pangulong Bongbong Marcos eh para po tayo nagpabaya sa ating uh, obligasyon na alamin ang katotohanan sa bawat pagkakataon. Alam niyo hindi ko po inaalis sa aking isipan yung quote na ang tagal na pong umiiral ito po ay sinambit ni Edmund Burke nung uh, daang taon na siguro ang nakalipas at hanggang sa ngayon maaari po natin itong pagbasihan para po maging gabay tayo patungo sa katotohanan. Sabi niya po, ang tanging pagkakataon para po ang mga demonyo ha ay manaig ay kapag ang mga mabubuting tao ay wala pong ginawa. The only the only way for an evil to triumph is for the good man to do nothing something like that ano hindi ko kabisado eh pero yun po yung esensya ng kanyang coach uh, quotes at hindi po natin pwedeng gawin na manahimik lamang po tayo habang patuloy na nagsisinungaling sa harapan ng publiko ang mga taong tulad ni Claire Eden Contreras. At ito na nga po ang magandang halimbawa. Dahil nagkakaisa po tayo na ipakalat sa, sa publiko ang katotohanan, may mga nagigising na po sa palilinlang na ginagawa po nitong si Claire Eden Contreras na binabanggit po naman in general dito nitong si attorney or secretary Larry Gadon na sila ang mga dahilan kung bakit hindi mananalo sa darating na presidential election itong si Sara Duterte sa 2028. Tuloy po natin ang pakikinig dito kay Secretary Larry Gadon. Galing sa kanila. Noong panahon ng 2016, nanalo si Duterte because of the Marcos loyalist votes at Ilocano votes at Waray votes. Ang lamang-lamang ni Presidente Duterte kay Mar Rojas ay 3 milyon. Alisin mo ang boto ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Cagayan, Isabela at ang baluarte nila Martin Rualdes, baluarte na Imelda Marcos talo si Digo at that time. Tatlong milyon lang eh. Gaano lang yun? Aalisin mo yung tatlong milyon kay kay Duterte, idadagdag halimbawa kay Binay o kay Roxas hindi man nanali si Duterte. The same political mathematics now with Sara. Since they are relentlessly uh, attacking BBM, sinasabi nilang adik at bangat medyo itutuwid lang po natin yung information ha. Pasensya ka na, Secretary Larry Gadon. Kasi kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Kaya gagamitin po natin yung election result. Unofficial naman po ito pero hindi po dito nalalayo ang naging actual result mula po sa official votes na nakalap ng Commission on Elections. Kasi sinambit ni Attorney Larry Gadon na 3 milyon mahigit lamang ang lamang partikular ng sumunod na kandidato dito po kay Rodrigo Duterte. Ang katotohanan po ay nasa 6 na milyon, ah, anim na milyon. Kasi nakakuha po ito pong si Rodrigo Duterte ng 15 milyon mahigit na boto or almost 16 million votes sa unofficial result na ito ng GMA News Online. Samantala, itong si Marrojas ay nasa almost 10 million. Kaya probably more or less 6 million ang naging kalamangan nitong si Rodrigo Duterte. Pero ganito po kasi ang simpleng computations niya. Eh, no? Other than doon sa pinaliliwanag din ni Secretary Larry Gadon. Ang mga nakalaban po sa pagkapangulo nitong si Rodrigo Duterte ay nakakuha ng 9 million. Si Marrojas, si Grace po ay 8 million. Si Binay ay 5 million. Ito pong si Miriam Defensor ay 1 milyon. Itotal po natin sila, mahigit po iyan sa 23 milyon na boto. Ibig sabihin, minority president lamang po itong si Rodrigo Duterte. At bahagi po ng minority president na 'yan ang mga PBBM supporter at mga loyalista dahil noong mga panahon na kahit ang itin, uh, sinulong na pagkapresidente ni Pangulong Bongbong Marcos ay si Miriam Santiago, marami po ang hindi bumoto kay Miriam Santiago dahil nag-aalala na po sila sa kalusugan po nito. In fact, ang nangyari na nga, after lamang ng ilang taon o isang taon, pumanaw na po sa isang sakit ito pong si Miriam Santiago. At yun po ay napunta sa boto dito kay Rodrigo Duterte ngayon kung titingnan po natin kung gaano kasulido ang mga DDS talaga, ipagpapalagay natin na ang boto nila napunta po kay Alan Peter Cayetano. At ang boto ni Alan Peter Cayetano ay nasa 6 na milyon lamang. Kaya kung computations, ang pagbabasihan, aba, nasa 10 milyon ang mga PBBM supporter at loyalista na hindi bumo, na bumoto dito po kay Rodrigo Duterte. Kung hindi nyo binoto si Rodrigo Duterte, mga loyalista, hindi mananalo ito pong si Rodrigo Duterte nung mga panahong iyon. Yan po ang katotohanan. Kaya kung utang na loob lamang ang pag-uusapan in the first place, hindi makakasang-ayon sa pagka sa paglilibing sa libingan ng mga bayani itong si Rodrigo Duterte dahil hindi siya magiging presidente kung hindi siya binoto ng mga Marcos loyalist. At ngayon, 2022 dahil nga po sa nangyaring pagkatalo ng ating Pangulong Bongbong Marcos whether we like it or not nagrule po ang so a Korte Suprema at wala daw nangyaring dayaan talo sa madaling salita si Pangulong Bongbong Marcos marami pong mga PBBM supporter at loyalista ang hindi po bumoto that time dahil akala nila siguradong mananalo si Pangulong Bongbong Marcos pero dahil nga po baka mag pa ang dami po sa inyo ngayon ang nagparehistro for the sole purpose na muli pong makaboto at maiboto si Pangulong Bongbong Marcos at ito po ay nagresulta sa napakalaking boto na nakuha po ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa nakaraang halalan nitong 2022. Ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay nakakuha po ng mahigit po sa 31 milyong boto ipinagmamalaki nila ngayon na sila ang dahilan kung bakit daw nanalo si Pangulong Bongbong Marcos wala po yung katotohanan dahil datos po ang tinitingnan natin dito at tama ang sinasabi ni Attorney Laregadon except doon sa sa exact figures medyo nagkaroon po ng problema doon pero tama ang kanyang interpretasyon na kung hindi dahil sa mga supporter ng pamilya Marcos hindi magiging pangulo Itong si Rodrigo Duterte. Ngayon, ang sinasabi ng mga DD sheets ay eh laki-laki ng boto ni Sarah Duterte nakakuha siya ng 32 million votes. Aba naman, bahagi ako, bahagi kayo nang bumoto kay Sarah Duterte at nagkamali ako. Kung wala tayo, kung hindi natin binoto na mga PBBM supporter at loyalista si Sarah Duterte, baka hindi pa umabot ng 20 million ang nakuhang boto niyan sa pagka vice presidente. Okay? Balik tayo ngayon dito sa sinasabi ni Secretary Larry Gadon. Pag eh hindi na nila maaasahan ang boto ng mga yan. Itaga niyo sa bato yan. Hindi na nila iboboto. Hindi na sila nadala. Hindi na sila natuto. For more than 36 years, Tinawag yung magnanakaw ang mga Marcos is mamamatay tao, tax evader, kung ano-ano. Natigatil ba ang mga tao dyan? Hindi. It even resulted to 31 million votes for BBM. Diba? E si alam po ninyo, ito nagtataka talaga ako sa mga DD sheets eh. Bakit nilang piniling kalabanin si Pangulong Bongbong Marcos? Samantala, alam na alam nila kung ano yung formula sa pagkakapanalo sa halalan. Ang formula, simple lang naman eh. Huwag mong siraan si Pangulong Bongbong Marcos. Sigurado, makukuha mo ang suporta ng mga PBBM supporter at loyalista. At ganon yung nangyari last 2022. Magkakampi si Pangulong Bongbong Marcos at si Sara Duterte. Eh. Kaya yung suporta po natin, ibinigay din po natin kay Sara Duterte. Pero ano ang ginagawa nila? Inadapt nila 'Yung isang bagay na kinamumuhian nila noon, ang negative politics. Tayo bilang PBBM supporter at Marcos loyalist, ayaw po natin sa mga negatibong kaparaan ng paghahalal sa taong bayan. Kaya nga lagi po tayo counter-aggressive lamang tayo eh. Kapag tinitira si Pangulong Bongbong Marcos, sasagot po tayo aggressively at ipagtatanggol po natin ito to the best of our ability knowledge and ability. Ganun lang naman ang labanan eh. Kaalaman at kakayahan po natin ang tools po natin para po ipakita sa ating publiko kung gaano po natin minamahal, sinusuportahan at pinagtatanggol si Pangulong Bongbong Marcos. At yan ang naging dahilan para manalo ang dalawa, si Sara Duterte at saka si Pangulong Bongbong Marcos. That even that time, pagka si Sara Duterte during the campaign season, tinitira, ipinagtatanggol po natin eh sa mga paninirang walang basihan ng mga kalaban po natin sa politika. At sa ngayon, sila po mismo ang gumagawa ng mga kaparaanan kung saan sila mismo noon ay nagtatanggol sa ganong bagay. Hindi na kayo natuto sa kasaysayan at yan sigurado mauulit kay Sara Duterte dahil sa mga kasinungalingan na ginagawa ninyo laban sa ating kasalukuyang Pangulo, do not expect na mananalo po kayo sa 2028. At tama sa kanyang peerless forecast itong si Secretary Gadon. Pagka nanalo si Sara Duterte sa 2028, titigil na ako sa political blogging. Kasi wala na eh. Ha? Wala nang kwenta na mag-politika pa ako dahil lang isang pangulo ng Pilipinas kung sakasakaling mangyayari yon ay ganito. So as a final note, um, ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially uh, the SONA, the SON the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech that that was i think the reason why it take it took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning and many people really do not understand economic numbers but uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while i was going home i was talking to one of our writers in my office and i told him that i really liked how the speech was written because i do not write that way and i truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed and um, As a cabinet secretary and one who is the other the other half of the unity, I would say that uh, the state of the nation of uh, address of President Marcos was on point and perfect. Thank you. Diba? ba? Parang hirap suportahan ng pangulo sa ganyang uri ng uh, kaalaman na abogado napakasimple lang naman ng pahayag na yan eh, kung tutuusin. Tama si dating Senador Antonio Trillanes eh. Pagka may mga ganyang pagkakataon, dapat nire-rehearse mo na yung sarili mo sa sasabihin mo kasi expected na tatanungin ka sa ganyang pagkakataon. But even without rehearsal, kung alam mo ang ginagawa, ginagawa mo, particular sa departamentong iyong pinamumunuan, ang Department of Education, no need for a rehearsal. Sasabihin mo lamang ano ba ang katanungan sa kanya? Napakasimple. Ano ang masasabi niya sa naging sona ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Siyempre, bilang kalihim ng, ng uh, Department of Education at bahagi ka nga ng gabinete, hindi mo kinakailangang alamin pa kung anuman yung mga sinabi ng ibang mga sekretary o nagawa nila sa kanilang mga respective department. Mas mauunawaan pa kita kung ipofocus mo na lamang yung sinasabi mo sa ida pa sa iyong departamento pinamumunuan dahil after all bahagi iyo ng sona ng pangulo ano ba ang nagawa ng Department of Education sa loob ng nakalipas na isang taon sa kanyang pamumuno at ikaw ay bahagi doon bilang kalihim ano ang inyong gagawin sa kasalukuyan pati sa hinaharap dapat doon siya nag-focus ano ang nangyari na itok-itok Kalain mo pati yung economic numbers, kailangan banggitin sa dinam beses ko na pong inuulit-ulit yan sa ating programa, hanggang ngayon hindi ko po maunawaan kung ano ba talaga ang intensyon o kung ano yung gustong iparating na mensahe sa atin dyan nitong si Sara Duterte. Tuloy po natin ang pakikinig dito po kay Secretary Larry Gadon. Si Digong 18 lang. Si BBM 31 million. After nilang siraan sa loob ng 36 years, eh, yung paratang nila ngayon na bangag at saka adik, baliwala yan doon sa mga pinaparatang sa kanila dati. Diktador, mamamatay tao, human rights violators, magnanakaw. Baliwala lang yung sinasabi nila ng adik at saka bangag. At saka paano mo masasabing bangag? Ngayon, hindi natin tatapusin yung video kasi nakakahiya naman kay Joshua Corpus na i-play natin ito ng buo sa ating vlog. Kaya nakapinpost po dyan yung vlog ni, ni, ni Joshua Corpus at panoorin nyo po sana i-thumbs up po ninyo. Puntahan na lamang natin yung mga pinakamahalagang pananalita na binanggit dito nitong si Sekretar Secretary Larry Gadon. Kasi yun talaga ang pinaka dapat malaman ng mga Duterte supporter even ng pamilya ni Rodrigo Duterte, uh, ng pamilya nitong si Sara Duterte. Oh, kaya si Sara, I am very sure matatalo sa 2028. Sigurado 'yan, itagani sa bato 'yan kawawa si Sara dahil hindi niya ito kasalanan. Kaibigan ko si Sara. Matagal kami nagsama sa kampi. O kami, di namin kaibigan si Sara. At, at or ni Larry Gadon. Ah, pero naniniwala ako sa inyo at itaga natin sa bato na sa tulong ng mga kapwa natin PBBM supporter at Marcos loyalist, hindi natin ipapanalo si Sara Duterte. Bakit ko sinasabing hindi natin ipapanalo si Sara Duterte? Ang politika kasi, eh, ay dalawang uri lang naman. Mangangampanya ka para sa kandidato na sinusuportahan mo at kung hindi mo maiwasang magbanggit ng kalaban sa politika, sasabihin mo sa iyong mga manunood sa mga kakilala mo na huwag iboboto ang tao na ito sapagkat ito'y itok-idok. Hindi, nagpapatawa lang ako. Tuloy po tayo rito. Hindi niya kasalanan eh. Ang nagpahamak sa kanya, yung tatay niya, yung mga DPS at itong mga bloggers na mga DDS. Sigurado, matatang. Ibigang kasi ni Secretary Larry Gadon eh, kasi nasabi niyang hindi kasalanan ni Sara Duterte. Pero I beg to disagree with that. Ano? Sa aking pananaw kasi, malaki ang kasalanan ni Sara Duterte kung bakit siya ma... kung bakit tayong mga PBBM supporter at mga loyalista ay hindi po boboto sa kanya sa 2028 isa po dyan ang pinaka hindi naging katanggap-tanggap po sa atin ay ang pumunta itong si Sara Duterte sa mga rally na isinusulong ng kanyang pamilya at doon ipinananawagan na magbitiw sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos at ipinapakalat na si Pangulong Bongbong Marcos ay isang bangag at adik. Tuloy po tayo sa pakikinig dito. Ano si Sara sa 2028? Hindi siya ibuboto ng mga Marcos loyalists hindi sa ibubuto ng mga Ilokano at ng mga Waray at ng mga Ilonggo. Kasi tinawag niyong bangag at adik yung aming presidente. na sa loob ng 36 years kahit anong paninira ang ginawa niyo ay hindi namin inalintana. Ngayon, kung kailan nasa upo o nasa pwesto siya, tawagin niyo ulit bangag, tawagin niyo adik. Hinding-hindi hindi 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 namin kayo kakampihan sa eleksyon malinaw yan. Ha? Hinding hindi natin kakampihan sa halalan ang lahat ng mga Duterte at pro-Duterte politician. Itaga nyo yan sa bato. Ha? Maliban na lamang kung may mga intervening circumstances sa hinaharap na talagang kapag ka pwedeng magbago sa aking isipan, pwede siguro sa mga ilang kumikilala dito sa mga Duterte. After all, the best interest of the public, yan ang dapat natin pamantayan. Pero pagdating sa mga Duterte, eks eh, na talaga sila. At ang mga kilala ninyo na hindi ko talaga iboboto na supporter ng mga Duterte, particular sa Senado, si Amy Marcos, si Ronald De La Rosa, sino pa ba yung mga re-electionist dyan? Ah? Kasi si Francis Tolentino, mga tol, hindi ako makapag-commit pa ngayon kung hindi ko siya iboboto dahil after all tumawid ng bakuran niyan eh. At kung kung uh, pagtatrabaho lamang ang basihan, hindi yung political affiliation eh okay na okay sa akin ang pagtatrabaho ni Francis Tolentino. Pero babalansehin ko pa rin ang mga pagkakataon kasi napakahalaga po ng loyalty sa isang tao pagka patalon-talon ang politiko, parang ang hirap pagkatiwalaan eh. Dati siya nasa panig ng mga Duterte at ngayon nasa partido na ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Anyways, yan naman ay pagdidesisyonan po natin bago maghalalan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo mga tol. Maraming maraming salamat kay Joshua Corpus sa paggamit po natin ng kanyang vlog at sa lahat po ng ating mga manonood. Maraming maraming salamat po si Bongo. Hindi ko po iboboto 'yan kasi re-electionist din po 'yan.